Litang ulas Dios kapag si nasalub ay mamumugan. Na. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin din. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Pakinggan nga ninyo ang kahulugan ng talinghaga tungkol sa mga hasik. Ang mga nakikinig ng salita tungkol sa pag ng Diyos ngunit hindi nakaunawa nito ay katulad ng mga binhing nasik sa tabi ng daan. Dumating ang masama at inaagaw ang nasik sa kanilang puso. Inalarawan ng binhing nasik sa kabatuhan ang nakikinig ng salita at masayang tumatanggap nitong kaagad. Ngunit hindi ito kumitimo sa puso nila kahit hindi sila nananatili pagdating ng kapigatian o pag-usig dahil sa salita agad silang nanglalamig inilarawan naman ng nagasik sa dawagan ang nakikinig ng salita ngunit naging abala sa mga bagay-bagay ukol sa mundo ito at naging maibigin sa mga kayamanan. Ano pat ang salitay na wala na ng puwang sa kanilang puso kahit hindi nakap makapamunga. At yalarawan nang ng nagasik sa matabang lupa ang mga nakikinig ng salita at nakaunawa nito sila'y namumunga may tig sandaan. May tig tiga anim na po. At may tig tatlong po. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsupo mo ng lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating pong Isus na sarino. ngayon ay kapistahan ng mga ng lola at lolo ng ating Panginoong Isos, si Santa Ana at si San Joaquin. Ah, si Santa Ana at si San Joaquin ay mula sa lahi ng mga Libita. Sila po ay nagkaroon ng maayos na pagtalima sa kalooban ng Diyos Nakikinig sa salita ng Diyos. Kaya atin pong paksa ngayon ay tungkol sa salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos sa salitang Hebreo ay dabar elohim. At 'yun ang ating napakinggan sa lumang tipan. Sa bagong tipan naman, lalo na sa ating Ibanghilyo ni San Mateo, Kapilo 13, 23, ang salita ng Diyos ay tinatawag na Rima Tutio. Ang salita ng Diyos ay Rima. Kung minsan, makita rin nyo Logos. Sa parihas lang po yung Rima at ang Logos. Yan ay salita. Sa Latin, ang salita ng Diyos ay verbum dei. Word of God. At itong salita ng Diyos, kung atin pong tingnan sa buong Biblia, mayroon pong 3,800. Tatlo kalibo at walong putdaan ang nakasulat tungkol sa salita ng Diyos. Dahil ang buong Biblia ay salita ng Diyos. Paano ba ang salita ng Diyos nasa mga propita. Atin pong napakinggan sa ating unang babasa na mula sa aklat ni Propita Jeremias, Kapilotresor 14 hanggang 17 na ang Diyos ay nagtuturo kay Jeremias na bibigyan ang tao ng mahusay at maayos na pamumuhay dahil bibigyan sila ng pastol na sila ay magkakatipon uli at ibalik sila sa bayan ng Israel at magkakatipon sila uli doon sa Jerusalem. Kaya sinasabi sa Salmong Tugunan na mula din sa Aklanpunit na Isayas Kapiludjis na pumabatnubay na Diyos ay isang pastol na kongkop-kop sa lahat ng tao. At itong Panginoong Diyos ay nagbigkas ng salita. At ang nagbikas niya na salita, yun pong ating pong Isus na sarino. Pero ang ating pong Isus na sarino na, na, salita ng Diyos na nagkatawang tao, sa ating Ibanghilyo ngayon ay nagtuturo tungkol sa pagtanggap ng salita ng Diyos at itong salita ng Diyos ay patungkol sa pag ng Diyos sa mundo. pag ng Diyos sa ating mga puso mayroon pong apat na klasing tao ang maaring tumanggap. At itong unang klasing tao ay tinatawag na batigas ang ulo. Pangalawa, ito yung puso na hindi tumitimo ang salita ng Diyos. At pangatlo, ito yung klasing tao na may mga tinik sa loob ng puso na tinatawag na dawagan na kung saan hindi mamumunga at hindi yumayabong ang salita ng Diyos upang mamunga ang kanyang buhay panampalataya at ang pang-apat na klasing tao. Yun yung nakikinig at isinasabuhay ang minsahi ng ating Panginoong Hesus na sarino. Kaya tingnan po ninyo saan kayo. Yun bang may matigas na ulo? Yun bang puso na bato yon bang matinik na kaluuban o yung tinatawag na may puso na bukas sa salita ng Diyos ang sinasabi ng ating Panginoon na ang lahat ng mga tao na kung saan nakarinig nga sila tungkol sa ebanghelyo pero hindi nabubuhay ayon sa ebanghelyo ang kanilang mga puso ay natakpan na sa Diyos dahil matigas ang kanilang ulo, bato ang kanilang mga puso, kaya kinuha ng masama, ang masama ito, ito yung diablo, upang ang kanilang buhay, kahit ilang bisis sila makakinig tungkol sa Ebanghilyo, hindi talaga tumitimo ang kanilang mga puso upang sila'y magbago, upang sila'y magbalik loob. Kaya nga sa ating unang pagbasa, ang unang makikita dito sa verse 14, kapitlo 3 sa aklat ni Propita Jeremias ay ang salitang Tishuba. Tishuba ay salitang Hebreo na ibig sabihin babalik sa Diyos. Pero ito rin nagahulugan na magbalik loob. Upang ang tao ay magkaroon ng bukas na puso. Bukas na puso na tinatawag sa ating ibanghilyo ngayon na matabang lupa na kung saan nahulog yung binhi doon at namumunga. Mayroong namumunga ng tig isang daan, tiga anim na po, at mayroong tig tatlong po. Ito yung namumunga ng 100% sa pagpahayag sa pananalig sa Diyos. Mayroong isa na namumunga lang ng 60%, pero namumunga pa rin. Mayroon namang iba na 30% lang sa kanilang panahon para sa Diyos. Pero at least mataba ang kanilang puso sa pagtanggap ng mga turo ng ating Panginoon. Kaya sila'y nakikinig at, at kanilang isinasabuhay, isinapraktis ang kanilang napakinggan tungkol sa Ebanghelyo. Pero tayo naman lahat na narito ay mahal natin ang ating Panginoon Diyos. Kahit na gaano paliit ang ating naunawaan tungkol sa Ebanghelyo, na isa buhay pa rin natin. Ang mahalaga ay ibigin natin ang Diyos. Kapag may pag-ibig tayo sa Diyos, gaano man kalalim ang mga pagtuturo ng simbahan, gaano man kahirap matanggap ang tinuturo sa Ebanghilyo, dahil sa pag-ibig, kaya po nating isabuhay ang ating pananalig, ang ating panampalataya sa Diyos. Ang pinakasusi, pinakasusi upang tayo'y mamumunga ay ang pagsabuhay ng pag-ibig. Kasi kapag may pag-ibig tayo sa Diyos, gawin po natin lahat. Ngayon, halimbawa, may ulan, napakahirap pupunta dito sa tiapo at kuminsan ah, siksikan pa sa loob ng simbahan. Pero hindi alintana natin ang lahat dahil iniibig, minamahal natin ang pong Isus na sarino. Ipayag natin ang pagmamahal natin sa ating pong Isus na sarino na naway siya ay magdigay sa atin ng lalo pang maraming biyaya upang lalo siyang mahalin at kung ang ating pagmamahal ay umunlad sa Kanya, umunlad din, yumayabong din ang bunga sa ating buhay at tayo ay mamunga ng sagana sa ating panampalataya sa Diyos. Sapagkat ang pinakamahalaga, hindi po yung pag-unawa na malalim. Ang mahalaga, ang pag-ibig na matapat. Ang pag-ibig na lumalalim. Sapagkat kung ang pag-ibig natin sa Diyos ay lumalalim, ang pagmamahal sa loob ng mga tahanan ay maranasan din natin. Sapagkat kung mahal niyo ang Diyos, mahal rin ang bawat membro ng mga pamilya. Sa darating na linggo, ay linggo ng mga lolo at lola. Dahil ngayon, ay kapistahan ng lolo at lola ng ating Pong Isus Nazarino. Sana, ang bawat pamilya at tahanan ay magpahayag na ng pag-ibig din sa kailang mga lulo at lola. At hindi lang na sa panahon ng mga kapistahan o kapag-alala sa mga lulo at lola, kailangan rin na magmahalan ang, ng tunay ang mga mag-asawa, ang mga mag-ama, mag-ina, upang may na ang Diyos ay nariyan sa sintro ng kailang buhay. Sapagkat kung nasa nasa sentro ang kailang puso sa Diyos. Lahat ng mga ebanghelyo, lahat ng mga sinasabi tungkol sa salita ng Diyos, lalong may isa gawa. Dahil ang pag-ibig, hindi tumitingin gaano kalalim ang iyong nawaan sa mga doktrina ng simbahan. Ang mahalaga, gaano mo iniibig ang Diyos na kahit ano ang hindi mo manawaan ay unti-unti mong maunawaan dahil isinasa buhay ipinapraktis ang pananalig sa Diyos. Kaya, pakisabi sa katabi mo, mahalin mo ang Diyos. Mahalin natin lahat ang Diyos. Kapag kami na mahal, kapag ay naibig natin ang Diyos, tayo ay mapas sa Kanya din. Sapagkat siya ang magahari ng ating mga puso. Amen? Purihin natin ang Diyos.